Baka makapunta na tayo dun sa kabila pa. Oh. May tao na. Nagkaroon din ng tao. Malaki pa po, baka kalahati pa lang po ito. Wala pa pong kalahati. Galing na kayo doon? Hindi po, dito lang po. Taga rito lang din po kasi kami. Okay. Kaya na-distance po ito, lumang po sa taas. Sige, salamat. Saan daw ano na ito pa? Hindi hinintay si Rex? Ha? Hindi hinintay si Rex? Hindi siya sumunod. Lumiko siya. Gumano ako. Di ba gumano ako? Bigla siyang gumano na ako. Wala sige. Right now, what's for me? I'm free. Lucian, pagkahanapin kami, umakyat na kami dito sa pinakatuktok, mayroong akyatan eh. Sige po. Bako ah. Meron din dito. Dito tayo. Picture. Uy, tanong. Pero ano ba ba? Dito? Papala ko dyan po. Dito ka ba? Oo. Dito mo lang. Ang ganda. Diyan ako masarap siya na maligo dyan sa baba, hindi masyadong margalaw oh. Here I Tara, ko. Ano ba yan? Oh. Bago mga tugtog. In the but I mean like myself. Ito may akyatan din. Ay, hindi. Top Oo. of this mountain. I mean not mountain. Ah, may cruise. I mean Autobahn tayo talaga. May akyatan pa yata doon, oh. Ito ba? Salamat.
Hagi. Tama na. Picture mo kami ni Yuri. Pagpalitan.